Right. Good morning mga bossing natin around the country, So isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Ngayon ay linggo. At syempre alam naman natin na kapag linggo ay Riders Day. At syempre charity day natin. Okay. So ngayon ay pupunta tayo ngayon sa Pusurubio, Pangasinan para umattend sa isang charity event. At syempre as usual sa may total na naman tayo para maghintay ng mga kasama natin, no? So ayun. At samahan niyo na naman ako sa bagong video, bagong vlog natin ngayong umaga. Ayan. So ang oras ay 6:44. Hindi ko alam kung nandun na yung mga iba nating kasama dahil ang call time natin ay 6:45. Ayan. So yun, update ko kayo. And bago ang lahat, please subscribe sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel natin. Ayun, and then please leave a comment, and then paki-like and share para all goods mga bossing. Ayun. So update ko kayo kung nandyan na sila. Ayan mga bossing, at kompleto na tayo. So bali 6 tayo na pupunta sa may Pusurubio. Ayan. Nandito yung mga kasama natin sa CIS Alaminos. Ayan. So ayun, kita-kits sa daan mga bossing. At ayun, so paalis na kami mga bossing. At medyo mahaba na biyahe na naman ang ating lalakbayin. At anyway, wala namang problema yun kasi itong pag-rides natin ay parang stress reliever natin, At maraming nakaka-relate dyan ang mga riders natin. So every Sunday or Sabado Linggo, ayan, yan yung mga free time ng mga riders para mag-rides. And so meron na tayong napadaan mga ilang riders natin na papunta dito sa part ng Alaminos. Ayan, tingnan nyo, pakarami. Oh, may big bike pa. Wow. Ride safe, ride safe. Ayun, so napakarami. Sa lahat ng mga riders natin, ingat-ingat po sa daan. Ayan. At hinay-hinay lang po tayo dahil makakarating naman tayo sa ating paroroonan. Sa mga 4 naman ng gulong, yes, share the road para sa mga 2 gulong, always magbaan tayo ng pasensya sa daan, sa kalsada. At sa mga nagbe-bisikleta, sa mga nagbabike, yun, ingat-ingat tayo. Lagi tayong titingin sa ating likuran para maiwasan natin yung disgrasya, So ayun mga bossing natin, update ko kayo kapag medyo napalayo na tayo dahil hindi natin nadala yung ating charger dito sa ating action cam. Ayan, so pahapyaw-hapyaw na lang tayo mga bossing. Anyway, full bar pa naman to. Ayan, so isang napakagandang umaga mga bossing. Mukhang nagbabadya ang ulan mga bossing. Ayun, so nasa kabaan na tayo ng Labrador. At medyo uulan na ata. Ayan, so sa mga lalabas ngayon mga bossing, huwag natin kalimutang magdala ng payong at iwasan natin magpaulan para di tayo tapuan ng sakit. Ayan. So medyo malayo-layo pa tayo
Sa Pusurubio pa tayo pupunta. Dadaan tayo ng Dagupan, Calasiao, ayun, Mangaldan. Medyo malayo-layo pa to. Last time kasi sa Manawag di ako nakasama, medyo nagkasakit tayo. Pero syempre ngayon at medyo okay na yung pakiramdam natin, sumama tayo, no? Kasi wala din lang noon tayong gagawin sa boarding house. Nakaka-boring lang din. At least dito nakakalabas pa tayo, nakakapag-rides pa tayo, no? Ayun. Nangunguna itong si coordinator namin at nasa likod yung mga iba naming kasamahan. Ayan. Medyo may mga nahuhuli. So ayun, medyo malamig na yung simin ng hangin. Mukhang ibabagsak niya to. Sana wag naman. Ayan, so natapat tayo sa malaking truck na may laman na ano ata to, poste para sa mga kawad ng kuryente, no? So mga bossing, tandaan natin na kapag may mga ganyang truck, huwag na natin sila buntutan, ano? Medyo lumayo tayo ng konti kasi malamang sa malamang di tayo nakikita niyan. Bitin. Malamang sa malamang hindi tayo nakikita niyan, ano? So yeah. So kapag hindi natin nakikita yung side mirror ng isang truck, hindi rin tayo nakikita nung driver mismo, ano? So yun, kailangan nating dumistansya para maiwasan natin yung insidente. Yan. So nasa may Binmaling na kami at medyo malayo-layo pa sa katotohanan. Medyo naging dark, medyo makulimlim, pero anyway medyo maganda naman yon, no? Para hindi ka ganun kainit sa biyahe. Malamig nga yung malamig nga yung simoy ng hangin. Ayan, at nasa may parte kami ng Dagupan na, bossing natin. Still makulimlim at sana'y wag umulan para di tayo mabasa dahil kakagaling lang natin sa sakit. Yun. So kasama pa rin natin ang ating mga kasamaan sa CIS Alaminos chapter. Yan, para magbigay ng konting tulong sa beneficiaries natin sa may Pusurubio, Pangasinan. Ayan, so papasok na tayo ng Dagupan. Ayan. Medyo marami na ring mga sasakyan. Medyo na late kami na bumiyahe. Matraffic tuloy. Still, at least okay naman. Okay, papasok tayo ng Dagupan at merong checkpoint papasok. Ayan. So you need to give courtesy, no? Ayan, at nakalagpas na tayo ng Dagupan City. Okay, maganda magpatakbo dito maluwang yung kalsada. Ayan. So ito
think papuntang Mangaldan na to, itong dinaanan namin. So habulin natin yung mga kasama natin. Medyo nauuna sila. Sipat-sipat. Yan. So, wag tayong mag-overtake kung hindi klaro yung daan para maiwasan natin yung insidente. Dahil nakakatakot din, ano. Iisa lang ang buhay natin. Kailangan nating ingatan. Yan. So, siyempre kailangan wala kang makakasalubong bago tayo mag-overtake. Yan. So, meron pa. Then hindi ko din kasanayan na mag-overtake dyan sa may kanan ko. Medyo risky. Kahit na sabihin nating maluwang, no? Medyo ano pa rin, nakakatakot pa din. Kasi hindi naman natin makita, no? Hindi rin natin masasabi kung merong biglang dadaan. Yan. Biglang aso. So yun yung iniiwasan natin, kasi dalawang gulong lang tong dala natin. Isang pagkakamali lang natin, talagang matutumba tayo. Hindi kagaya ng mga 4 wheels, kahit na may masagasaan ka dyan, mga bato, mga aso, yun, hindi ka na matutumba. Pero sira pa din yung sasakyan mo. Yan, so mag-overtake tayo ng responsable, ano. Siyempre kailangan naka-flasher tayo, kasi hindi rin natin masasabi kung merong nasa likod, o overtake din nasa likod natin, so magkakagulatan. Okay, yun, so malinis. Yan. So medyo sumisilip-silip ang araw, pero hindi naman siya ganoon kainit. Natatakpan pa rin siya ng ulap. Buti naman at hindi niya inuulan, ano? Hindi binabagsak yung ulan para di tayo mapasa. So, syempre, mga bossing, kailangan kapag bumabiyahe tayo, i-check natin yung sasakyan natin, yung motor natin, no, bago tayo bumiyahe, bago natin siya saksiyan, no? Unang-una, syempre, kailangan yung preno, no, kailangan kumakapit, kasi wala naman tayong foot brake. Ayan, syempre yung mga ilaw, signal lights, yan, importante yan. Dahil kumbaga early warning device yan. Harap o likod, dapat yung ilaw okay, para once na nag-brake ka, mawawarningan yung nasa likod mo to stop also. Siyempre, yung mga gulong din natin, dapat hindi na siya pudpud or hindi siya pudpud. Dahil ang tendency ron, kapag medyo basa yung nadaanan natin sa kalsada, sa daan, pwede tayong ma-slide. Yan. Kailangan, meron pa rin yung tinatawag na grip. Pero pag kalbo na siya mismo, wala. Tendency niyan, pwede mangyari, may slide ka. Then dapat may dapat may sapat na hangin din yung mga gulong natin. Ito na yung mga kasamaan natin.
Next na i-check natin, syempre, gasolina. Yan, dapat may gasolina tayo. Bago pa lang tayo bumiyahe, maggasolina tayo. Yan, para iwas sa bala na rin sa kalsada. Yan. Then next, syempre, kailangan natin magsuot ng proper gearing. Yan, kailangan natin magsuot ng mga proper gears natin, knee pads. Yan, syempre jacket. Then itong suot natin na 6 pocket, medyo makapal siya. So hindi naman natin hinihiling na kapag na-slide tayo ay makapal yung tela na suot natin, para hindi siya mabutas. Okay, pero hindi ka naman madidisgrasya kung maayos ka magpatakbo, no? Pero kahit na maayos ka magpatakbo, kung yung ibang driver ay hindi, talagang matatamaan ka. Ayan. At medyo marami na tayong kasamahan na rider papunta rin sa charity itong mga to. At nakasabayan na natin dito sa may part ng Mangaldan ba to? Yan. So at least may mga kasama na tayo na papunta roon. Kasi kaming mga CIS nasa 6 lang kami. Dahil yung iba, yun, si Sir Mark nasa may sakit. Si Sir Bry merong klase. Ayan. So 6 na lang kami. 6 kami na pumunta. Pero nagabot naman sila ng kanilang tulong. Ayan. So update ko kayo mga bossing, at para makaka-focus tayo sa pagmamaneho natin. Ayan, so hindi umaandar itong NMAX dito. Tumigil muna kami dito sa may Centrum Fuel. At hindi na andar itong NMAX. Naka-on yung ABS lang niya. Ayan. Ayan. So yun, tulad ng sabi ko dati, mapa China bike or branded yan, at sa pag-aalaga pwede pa rin masira tulad ni NMAX. Yan, so kasama pa rin natin tong si Easy Ride 150N natin na very reliable at very dirty din. Yan, so ariyan rin ulit kami. So biyahe na ulit kami mga bossing. Yan. So mga motor natin, TMX 125, isang Kawasaki NS 200, Mio, isang NMAX na V1 at NMAX na version 2. And syempre hindi pa pauli itong ating Motorstar Easy Ride 150N natin na marumi. Ayan. So again bossing, paalis na ulit kami, pabiyahe na ulit kami papuntang Puso Rubio, Pangasinan para sa ating charity ride this Sunday. Ayan. So samahan nyo ako sa biyahe nito. Ayan, hindi ko na alam kung nasaan na tayo. Saan na kaya to? Barangay Mambal. Sa tingin ko nasa San Jacinto pa rin tayo mga bossing natin.
Ayan. So, may marshal doon. Medyo malapit na siguro tayo. Nasa bandang unahan. Ayan. Sa drop and go lang naman tong gagawin natin, no? Sa charity. Bibigay lang natin yung PTH natin. And then, saka na rin tayo aalis. Ayan. So, ganito yung naging epekto nung pandemic, itong COVID-19. Dati-rati kasi kapag may charity event, meron pa siyang programa, may program pa yan. Pero ngayon, drop and go na lang yung nagiging sistema sa katailanan nga na kailangan natin ng social distancing, physical distancing ngayon. So, kailangan natin i-observe yung mga health protocols na yun. Ayan. So, ayun, dito na siguro kami kasi lumiko na sila. Ayan, may mga marshals. Good morning, sirs! Ayan. So, ang kagandahan din kapag may ganitong charity event sa mga iba't ibang lugar, meron silang ina-appoint na mga marshals para mag-guide sa mga kagaya natin na riders at mga grupo. Ayan. At ayun na nga, malapit na tayo mga bossing. Ayun. Ayan. So, banda doon. Okay, so nandito na tayo. Saan tayo magpa-park? Ayan, napakaraming motor sa silong ng Mangga. Ay. Ayun. Dito na siguro tayo. Yan, center stand muna natin. Ay, malambot yung malambot.
Kuha tayo ng bato. Yan. Medyo malambot kasi mga bossing. Ayan. Okay na sir, okay na. Ayan, so may palugaw. So, papunta na tayo dun sa venue. At ayun, mission accomplished na naman tayo mga bossing. Nakapaghatid na naman tayo ng ating charity dito sa may Pusurubio, Pangasinan. Ayan. So kita nyo naman bata yung ating beneficiary. So, kawawa, leukemia po ata yung ating kanyang sakit. Ayun. So pauwi na rin kami mga bossing. Kasama ko pa rin itong ating kasama ko pa rin itong ating mga kasamahan sa CIS Alaminos chapter. Ayan. So maraming salamat sa panonood ulit mga bossing dito sa ating vlog, sa ating video. Sana huwag kayong magsawa na sumuporta dito sa ating channel. Ayun. So si Marlock Moto ulit ito. Kung di ka pa nakakapag-subscribe bossing, please subscribe para updated ka at ma-notify ka sa susunod nating video. Ayun. And then please like and share. Mag-iwan ka na rin ng comment para all goods mga bossing. Ayun. So dito ko natatapusin itong ating vlog, itong ating charity vlog for this Sunday ride. Okay, maraming salamat sa panonood. Always remember, ride safe, God bless, at all is well mga bossing. Maniwala at magtiwala. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ride safe. Peace.